Good morning. Hindi siya mainom. Matagal ko siya. Yung Hampton. Picturean mo kami. Picturean mo kami. Ako, pag sa Pilipinas, pag nag-book ka sa ako naman, wala naman akong pagpakailan. Basta Hindi tayo mag-breakfast. Sa labas ba yan? Dito. Hindi na tayo sa ibang dito. natutunan. Ikaw din ba, Chris? May entry kang gano'n? Kaya mo yung lahat na ginawa mo. Kailangan sa... Ito yung pagkakataon niya i-promote ang ano niya eh.
ito yung nasa ano. Oh, ito yung